mga best, andito kami sa Robinson, Pangasinan. Kasama ko si Mama. Tapos si Mami. Ay? Kasama ko si Mama. Papunta na kami sa Inasal. Kakain po kami. Dahil napagod po kami pumunta ng Lingayen. Sino? Si Daday? May DFA po sila dito sa Kalasyaw. As doon po sa second floor. Ito, mapapadidin nga ito. Diyan nalagi passport ko. Ha? Buon, Kalasyaw. Robinson, Kalasyaw, Pangasinan. Yan mga best, mag-o-order na ako ng kakainin namin. Andyan na si Mami at si Daddy. Ayan mga best, tapos na kaming kumain. Pupunta na kami sa Dunkin' Donut. Bibili ng pasalubong ng mga... Ayan mga best, papunta na tayo. Bumibili na yung kasama natin. Si Mami Ludi. Mami, magkano? Yung maliliit nga, ito ay nga. Yung ganito kuya, magkano? Etong ganito. May 20 po, meron po tayo 20. Hindi yun na lang. Ay, ito na lang? Ay, ito na lang. Sige. Ito na lang. Hindi, yung order na lang ni Mama. Ito na lang po. Kuha ka na nga, 25 piso. Hindi, itong ganito na lang. Ayan na lang daw. Wag na. Yun na yung nilalagyan ko. Hindi ko na alam yung A few moments later. Hello mga best, yan. Nakita nyo sa video, galing kami kanina sa Lingayen, tapos sa Robinson, Kalasyaw. Ginawa namin sa Lingayen, punta kami sa PCSO, humingi ng tulong, pang gamot-gamot lang ni Mama. Kasi sayang din, sawa ng Diyos nakakuha kami ng tulong. Dahil sa Robinson, alas 3 na kanina nung nag-lunch kami, lunch pa lang yun. Mga best. Saglit lang kami sa Robinson, kumain lang kami, tapos umuwi na. Kasi yung driver namin, may mga manok siya. Inaalala. Kaya umuwi na kami agad, hindi ko nakarene pa siya sa video. Kaya ngayon, kumakain ako ng mais. Mga best. And then, shout out nga po kay Some Vlog TV, tapos kay Buloy TV, tapos kay Bato Ernie, tapos sino ba isa? Si Batang Kuwait, tapos si Mama. Thank you sa panunood. And syempre, awa na blanco mga best. Kumakain ako ngayon ng mais asinggam. Binili namin kanina. Tsaka hindi ko na din na video yung mga yung papunta kami tapos pauwi galing sa Lingayen. Kasi, siyempre, maaga akong nagising kanina. Kailangan kong matulog doon. Yes, honey? Ang ulam namin ngayon mga best, sardinas. Wow! Sardinas na may kamatis. Hindi, may kamatis yan? Oh, may kamatis to, sabi ni Honey. Tulog. Tignan nyo ang aking bibi damulag. Mga best. Oh, yan. Hi, Bella! Nanonood siya ng Peppa Pig, mga best. Nanonood, kung may time ako, babalik kami ulit ng Dagupan sa May 20 or 21. Papasyal po kayo. Kung hindi tama din yung driver namin. Na mga best. May tao. Ang mga best. Thank you sa panunood. Ayan. Bye-bye na muna mga best.
Dahil, ayan, kakatapos ko pang maligo. Kakatapos namin maligo sa may pugo. Dalawa kami sariling, gripo. Doon kami sa may pugo. Pero maganda din yung niya, yung tubig niya kasi malamig. Hindi yung parang karaniwan na yung nilalabas na tubig niya. Malamig talaga doon kasi yung bukid talaga yung nila. Pinaglagyan nila ng tubo. Ay, pinaglagyan ng tubo ng gripo doon. Yung poso. Kaya malamig. Gustong-gusto namin maligo doon. Kahit yung mga bata doon sila naliligo. Yan mga best. Bye-bye muna. Later ulit. Bye! Tsaka ingat lagi yung sa mga nasa Kuwait na nanonood. Siyempre, ingat kayo lagi dyan. And then kay mama, ingat. Tita, ingat. Bye!